Violet. Kindi, kindi. Ading, kindi. Bumalik. Nakapak na candy, wala? Wala nang remedyo. Marami pang alsan. Ano? Tawanan. Bakit yun? Kaputi na tama lang madami sa yan. Hindi pa. Hindi, hindi.
bigat kuma. Ang makangil, nilalakas pa lang. Hindi, wala. Pugi, kumapit ka dyan. Di Duras, nalpasan niya. Duras. Oh, nalpasan dito pa yun. Sayang nga, hindi ko matinala. Hindi na bali mag-TV ata. Wala, bali. Kargat ko yung internetan, ano ako. Hindi ba ito? Abeng, kunting. Alpasan? Nasabang ka. Ano? Wala na, dabay.